Hindi ka na mahihirapan maglinis ng kadena mo dahil dito sa brush na to. Ito nga pala yung nabili natin na brush na talaga namang magagamit natin kapag nagme-maintenance or nagki-cleaning tayo ng kadena ng motor natin. Bukod sa napapabilis niya yung paglilinis natin sa kadena, ay naaabot din natin yung mga kasulok-sulukan na parte na mahirap linisin. Isa pa sa maganda sa kanya ay matigas yung pinaka-brush niya, kaya hindi siya basta-basta masisira agad. Kaya naman kung wala ka pa nito ay mas maganda nagche-checkout ka na, i-click mo na yung click here to order.